Gagawa tayo ngayon ng isang homemade chorizo. So ilalagay na natin yung garlic. Huwag sa isang side lang. Kung hindi, i-spread. Para pag mix mo, nakaspread na siya kagad. So how will you know kung tama na yon, hindi pa? Gagawin mo ay your nose. Pag medyo kulang pa sa amoy, pwede mong dagdagan pa konti. Lagyan natin ng paminta. Again, gaano karami? Depende sa taste mo. Gusto mo ng medyo maanghang o hindi. Salt, konti lang, hindi pampaalat but for preservative purpose. Oil, gaano karami? Again, depende sa iyo. This time, after na-mix mo na lahat, para malaman mo kung kontento ka na ba o hindi, syempre hindi mo pwedeng tikman kasi hilaw ito. Pag amuyin mo, maamoy mo na yung garlic at saka konting paminta. Let's smell again. Marasa sa Waray, malasa sa Tagalog, at ano sa Bicol? Masiramon sa amoy. Tama, diba? Okay, now nakita mo na yung mixture and then nag-aamoy chorizo na siya. That's the time you will put pawala sa langsa or para may konting aroma ng herb. Gaano karami? Again, just use your nose. Kung mahilig kayo sa herbs, damihan mo. Pag hindi kayo mahilig sa herbs, konti lang, just enough na pawala yung lansa. Nag-aamoy chorizo na talaga. That's the time you will put sugar. Hindi natin nilalagay ang sugar kasi pag uunahin mo, hindi mo ma-smell yung ibang naunang ingredient. Pag nag-aamoy chorizo na, that's the time that you will put sugar. Gaano karami? Estimate mo lang. Okay, so ito na yung ating chorizo. Keep mixing. Always smell. Amoy chorizo na. Paano mo malaman kung amoy chorizo? You can smell the garlic, pepper, or at least the garlic. Ngayon, ready na siya. Lalagyan na natin sa plastic to form it into a chorizo. Isang kutsara, depende sa gaano kalaki gusto mo. Just use any plastic like sandwich bag. Siyempre, bilog. Then just do it like this para maging pahaba ang kanyang shape. Sige, pahaba na. If you're contented with it, carefully put it. Okay, ang maganda dito sa homemade chorizo, alam mo na wala kang nilagay na preservative or additives na ang purpose lang ay pamparami ng laman or pampa-preservative na chemically done. So ang naging preservative lang nito ay yung nilagay natin na sugar. That's already a preservative, and we also added some salt. That will do. Pero pag magawa mo na ito,
Hindi na kailangan talaga ng preservative. You know why? Hindi magtatagal sa rep. Maubos to kaagad. At usually ang chorizo ay puro taba yan. Ngayon, dahil ikaw ang gumawa, makapili ka ngayon. Gusto mo ba ng maraming taba or lean meat? So kahit lean meat siya, walang taba, ang lasa, masarap na chorizo pa rin. Okay, so bago mo ilagay yung the rest dito, lagyan mo ng plastic para pag nasa rep, hindi sila magkadikit-dikit. You also notice na yung pagkalagay ng bawat isa ay meron din silang social distancing para hindi magkadikit-dikit. And here's our homemade skinless chorizo. Approximately 3/4 na kilo na ground pork. Nakagawa tayo ng 32 pieces na chorizo. Always remember, ang chorizo, ang pinaka-flavor niya ay a mixture of garlic and sugar. Enjoy your skinless homemade chorizo.